This is Claros in the house. Welcome back to my YouTube channel. Sa mga di pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please click the subscribe button and click the notifications para makakuhaan ka dahil pag-hinay. Pag-hinay. Halak ka. Layat dabi, layat. Bili pa rin mabatay. Dengar kan sila? Oh.